Remulla versus Garfield. So dad, si Ombudsman Remulla, sinasabi niya na tong si Sec. Gen. Garfield nakausap na daw niya tungkol sa mga salin ng mga congressman. Ngayon naman, nagpadala daw ang Ombudsman ng subpoena sa Kongreso at ayaw daw tanggapin ng gwardya. Kaya medyo nagkaroon ng medyo inisan ang Office of the Ombudsman sa Congress kasi bakit daw nila nire-reject ang subpoena ng Ombudsman. Ang subpoena daw ng Ombudsman ay may kapangyarihan pareho sa korte. So dad, ano nakikita mo nangyayari dito? Well, number one, huwag natin kalimutan kasi pag Secretary General ka sa Congress, sa House of Representatives na tinatawag natin, ang ibig sabihin niya na ikaw ay empleyado ng Kongreso. So yung mga boss mo, yung mga Congress officials, Speaker, Deputy Speaker, sila yung mga boss mo, no? So syempre, kung ano yung iuutos ng boss mo, yun ang susundin mo. So yun ang number one doon issue, no? Number two, yung sinasabi ni Ombudsman Remulla, of course, yung sinasabi niya na merong kapangyarihan ng ombudsman na humingi o magsubpina ng mga records o mga dokumento. Tama din naman yun. No? Pangatlo, ang issue dito kasi, bakit naman kasi ayaw tanggapin o inaharang? Kasi kung wala ka namang tinatago, yung may mga suspicion o mga iniimbestigahan, bakit naman nila itinatago? Ang SALN kasi yung Statement of Assets and Liabilities, yung nagsasaad ng kung ano yung mga ari-arian mo at mga utang mo nung ikaw ay nakaupo o before ka naupo sa Kongreso. So ano naman ang masama para ipakita yon in the first place? Ikaw rin naman ang gumawa noon, hindi ba? Yung mga congressman naman kasi nagsasubmit din kung ano yung kanilang mga ari-arian at mga kanilang utang na nung sila'y nahalal at sila'y nakaupo, di ba? So, ang tanong lamang diyan, bakit kasi ayaw tanggapin? Ang ibig sabihin kaya ayaw tanggapin para hindi sila makompel legally, di ba? Kasi pag tinanggap tapos hindi nila sinurrender o hindi na sinubmit, ibig sabihin pwede na silang mabigyan ng kaukulang parusa or kaukulang penalty na sinasabi natin, no? Kasi nga kung wala naman tinatago, bakit hindi kinakailangan ipresenta yung mga SALN na yan, no? Kasi yun ang naging problema dito. Kaya nga nagkakaroon tuloy ng pagdududa ang ating mga mamayan kasi habang lalo mong ayaw ipakita yung ikaw na nga gumawa nun ang SALN ang gumagawa ikaw mismo kung ikaw yung congressman. So bakit ayaw mong ipakita? These are public documents. In the second place, you're a public servant supposedly. So dapat maging tapat ka rin. Ipakita mo kung ano yung totoo at ano yung iyong kayamanan at yung mga utang kasi nga yan ay requirement ng ating batas. Yung nakakatawa dito, Dad, is ayaw nilang tanggapin nga yung subpoena or ayaw nilang ipakita yung SALN nila. But Dad, when it comes to this, di ba dapat legally obligated nga sila to submit their SALN? Dapat public nga to, not just to the Ombudsman, pero to the COMELEC after every election. Diba? Dapat every year, I think they have to update their SALN. The next question I have, Dad, is sinasabi mo, yung kung Secretary General ka, yung mga boss mo, mga congressman. Pero alam naman natin na may mga bagong batas na ngayon with regards to soldiers. Kasi dati, ang mga excuse ng mga sundalo pag may ginagawa silang masama, or nakakapatay sila ng mga inosenteng tao, sinasabi lang nila na sinusundan lang naman nila ang mga utos ng kanilang mga boss. Pero alam rin natin ngayon, sa mga bagong batas, kung alam mong mali yung utos ng boss mo, pwedeng hindi mo sundin yun. So, Dad, kung alam natin na dapat ibigay talaga ang mga SALN ng mga congressman na to, dapat public record nga ang mga SALN ng mga ating mga public officials, kaya nga public officials sila, masasabi ba natin na this Sec Gen is actually not a good soldier or is not a good employee? Kasi ang totoong boss dapat ng Sec Gen, hindi yung mga congressman, kundi ang taong bayan, kundi ang lahat ng Pilipino or ang Philippines mismo. Kung sinusunod niya ang mga boss-boss lang ng mga elected official na congressman, kung dapat sila, ang boss rin nila, ang Pilipino or ang taong bayan. So, why are they hiding their SALNs, Dad? And if so, dapat bang maparusahan ang SecGen and ang lahat ng mga congressman for trying to hide their SALNs from the public? Well, definitely, no, meron tayong mga tinatawag diyan na kaukulang parusa, no, kasi nga contempt na 'yan, no, pag ayaw mong sumunod sa mga batas, no, ng mga utos lalo ng mga kinakaukulan, no. So meron ng legal kumbaga legal infraction na sinasabi natin, no. So kasi nga una nga ang tanong diyan yung sinasabi mo nga ikaw Secretary General ng Kongreso, ang nagpapasahod sa iyo taong bayan pa rin. Buwis yan ng mga mamayan na pinapasahod sa iyo. So dapat ang pinangangalagaan mo yung interest ng ating mga kababayan. Pero in reality kasi, again, being realistic, kasi nga siyempre, ang iyong katayuan, ang iyong kapangyarihan, kaya ka naman napwesto diyan sa lugar na yan, is kasi nga ikaw yung pinili ng mga namumuno sa
Kongreso. So, siyempre, meron kang parang emotional or psychological attachment na kung ano yung iuutos sa'yo, susundin mo. Ganon din naman sa kapulisan, ganon din sa mga sundalo. Kung sino yung general nila, o sino yung captain nila, o sino yung major nila, yun ang sinusunod nila, yung utos na yun. Thinking, believing na yung utos na yun, yun ang totoong makakabuti. Kasi nga, minsan may mga blind followers na sinasabi natin, di ba? Yung mga blind followers na, yun ang inutos ni boss, siya naman na may pananagutan, yun ang susundin niya. So, ganun ang nangyayari kay sa ating lipunan. That's why it's very important for our people to understand what's really going on in our government. Kaya mga kababayan, napaka-importante ng edukasyon. Kasi pag nalaman nyo kung saan nanggagaling ang mga assets, liabilities at net worth or yung statements of assets and liabilities and net worth ng ating mga nakaupo sa Kongreso, maintindihan nyo kung sino ba talaga dito ang tunay na may magandang intensyon sa ating bayan at sino nandyan lang para magpayaman lamang. Kaya napaka-importante itong dokumentong SALN na to. Kaya dapat mataas ang edukasyon ng ating mga kabayan para malaman natin kung sino yung mga tamang mamumuno. Para sa edukasyon, yan ang pinaglalaban ng Ilocano Defenders Party List. Ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, kung gusto natin matanggal ang mga corrupt na mga government officials sa ating gobyerno, kailangan tumalino ang Pilipino. Kailangan makita nila ang mga lifestyle ng ating mga public official. Kasi kahit na may mga SALN or mga statement of assets, liabilities, and net worth ang mga government official, syempre, pwede naman sila magsinungaling. Pero pag nakikita nyo na kahit mababa ang nilagay nila sa SALN, pero mga kotse nila at mga bahay nila magagara at marami silang mga branded na items, dapat mag-isip na tayo at alam natin na yung mga official na yun, most likely corrupt sila. Kaya kailangan piliin natin ang mga better and correct government officials para sa ating kinabukasan. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang edukasyon ng bawat Pilipino para gumanda ang ating kinabukasan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ang hangarin namin sa Ilocano Defenders Party List, magkaroon tayo ng mga mamumuno at mamamahala na ang uunahin ay ang kapakanan ng ating sambayanan at itigil na itong mga kalukuhan at mga pambobola sa ating mga kababayan para sa ganon magkaroon ng mas magandang kinabukasan ng ating mga kabataan. Ako po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.